morning mga kabangis. Pakitunta mo sa ako mga estudyante nga mga banggiitan o mga malantip o mga panghuna-huna. Naraw? Eh? Ayaw na lang kay Basig. Makwanta sa... Sana, iltip RB mo na? Ayaw kay bawal. Nalo kay paibog ninyo na raw. Siya mo. Anak ko ipakita ninyo nga. Basta na. Naraw. Ditagaan ko kiko. Oh? Oh, yung na. Yatag na. Salamat sa naghatag ha, Bragan. Atong tilawan mga kabangas, kay gihatag ba yan? Lisod sad. Naraw? Karamil. Kami yan mga kabangas. Karamil ba? Karamil. Ha? Lamig kayo. Okay na. Naulog. Ay, bakit? Kwa daw. Kana. Wala ba na 1 minute? Sorry ka, artist ang ka. Kwa, bakit? Lamig kayo. Alright mga bangas. Nara sila ako, nara. Nara. Mana ako mga estudyante nga. Butaan kayo mga butaan. Alright, so mag-activity sa mga bangas. Okay. Do not forget to like, share, and subscribe. Babu! Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the